for SPG. As in, super, Pagganern, secret file. Naririnig ko lang noon. Nangyari rin sa akin ngayon. Hi, DJ Rocky. Gusto ko muna magpasalamat sa iyo at sa bumubuo ng programa mo. Dahil sa programa mo, na araw-araw kong pinakikinggan, may natututunan ako. Kaya eto ako ngayon, napasulat din ng aking SPG. Itago mo ko sa pangalang Elsa, na nag-let go na ng hindi tao, kundi ng Jerbox. Ito ang aking SPG, as in super, Pagganern, secret file. Araw ng Sabado noon, hindi ko makakalimutan. Nang ayain ako ng kaibigan ko. Magkikita raw silang dalawa ng mutual friend namin. So ako naman, may pagka-Karen. As in, kalad Karen. Kahit saan, gora ng gora, daig pa si Dora. Basta walang trabaho at walang mahalagang pupuntahan. So eto na nga. Fast forward, nagkita-kita muna kami sa isang sikat na coffee shop. Doon talaga ang meeting place. Doon kami nagmarites. O nag-ala chismisang marites. Usapan lang tungkol sa mga buhay-buhay namin. Then after an hour, medyo naggutom na kami. Kakadaldal. Kaya lumipat kami sa kabilang banda. Doon sa may mga pares, pizzahan. Ayun. Doon kami sa pizzahan napunta. So, syempre, hindi mawawala ang groovy. Hanggang sa bago kami umuwi, sabi ko, babanyo muna ako. Pero, ang totoo niyan, may nararamdaman na akong roller coaster sa tiyan ko ng mga oras na yun. Pagkatapos ni Kumare, ako naman na nagbanyo. Pagkasalampak ko kay Tito Ino, inilabas ko na lahat ng puwersa ko para mawala ang sakit ng damdamin ko, ng tiyan ko. Nag-ala, Elsa na talaga ako. Nilet go ko na ang Jerbox kong kanina pang gustong kumawala. Kaya lang, sa kasamaang palad, hindi lahat kinayang ma-i-flash ni Tito Ino. Paulit-ulit kong fina-flash. Diyos ko, Lord! Gusto kong pagpawisan ng malapot. Baka masyado na akong matagal. Ayokong mahalata nung dalawa na nag-release ako ng Jerbox. At bigla kong naalala, DJ Rocky, ang mga napakinggang kong episodes ng SPG Secret File mo. May mga natutunan ako doon. Kaya, kumuha ako ng tissue. Kinapalan ko ang pagkuha ng tissue ko, tsaka ako dinukot ang Jerbox na parang galing sa kambing, tsaka ako tinapon sa basurahan. Kaso may isa pang natira, parang kasinlaki ng kisses, kaya kinuha ko uli ang tissue, dumukot ako uli, tsaka tinapon ko sa basurahan. Sa sobrang taranta ko, basta nagugas lang ako ng mabuti ng kamay at nag-alcohol. Sakto paglabas ko ng banyo, walang ebidensya ang Tito Ino ninyo. Kasi lahat ng ebidensya ay nasa basurahan. May CCTV pa naman. Kaya naman shout out sa mga staff. Pasensya na kayo ha. Pakitapon na lang ang kalat ko sa tamang tapunan. Pero at least, success naman ako. Hindi ako napahiya at nakapag-let go naman ako. Muli, ako si Elsa at ito ang aking SPG, as in super.
packed in our seat.